Hello everyone. Today we are going to unbox the gift that we received from a very good friend of ours, Roy's Adventures. A very good friend who sent us a box of gift para daw birthday gift at the same time something that we could use sa atong YouTube channel. She wanted us to do some more cooking adventures, and therefore she decided to send me a box na pwede natin gamitin para sa mga cooking episodes natin. So let's see kung what is in this box. Ga-unboxing tayo, and then hopefully, yun nga, magamit nga natin ito. Alright? Thank you! So there we go. Ito na yung box. Oh, super laki. So let's just unbox this one. Buksan natin. Let's see kung anong meron dito. At saka ano tong nasa loob ng brown box na to. Alright? Okay. So, go. Gosh. Napaka well packed naman. Inside the box is may isa pang box. Okay, aray. Oh. So there you go. Isa pala itong air fryer. Parang naisip ko na kung anong mga pwedeng lutuin dito, Oo. Pero sige, buksan po natin para makita naman talaga kung anong laman ng box na to. Okay? So where do we start ba? Start here. Okay. By the way mga lovelies at mga ka-adventures, disclaimer lang po, hindi ito paid advertisements ha. Wala akong kinalaman sa brand. Hindi ako nag-i-endorse ng brand. Nag-i-enjoy lang talaga ako sa regalo. Kaya ina-unbox ko siya para ma-share ko sa inyong lahat. So first thing, what's out in the box nung nabuksan na siya is parang ito, parang tray niya. Okay, so there's a tray. Grabe, struggle is real yarn. Ayan na, sige. Kayod lang ng kayod hanggat sa matanggal mo yung box na yan. Ano ba, wag magreklamo. Nabigyan na nga ng regalo, di ba? Kung bakit naman kasi kadami pang boxes? Boxes after boxes, styrofoam after styrofoam, plastic after plastics. Saan ba ang save the earth dito? Ay, sa wakas, natapos din. O ayan, siguro naman, last layer of plastic na to para makita na talaga natin kung ano itong regalo na natanggap natin. Sige na mga ka-adventures, ito na siya. Ay, ang ganda!
the light, the temperature, may timer 1, timer 2, tapos shelf support, tapos yung glass door, wire shelves, bake pan drip tray, and air fry mesh wrap. Okay, so sige daw. Let's try daw. So, ito para ito yung bake pan yata. So, ito yung switch. So, yan. Yung mga racks niya. Pan. Mesh tray. Ito. Warning to prevent electric shock. Unplug before cleaning. Which is very go. Pag-aaralan natin kung paano gamitin ang mga to, bawat isa nito. And then, try natin and hopefully, ma-feature na rin natin kung anong una nating lulutuin dito. Okay? So, ngayon na nalagay na natin lahat yung parts niya. Pag-aaralan natin kung anong pwede nating unang lutuin dito. I'm sure marami na siguro akong pwedeng mag-kitchen adventures dito sa pa-regalo na to. But anyways, thank you so much. Salamat sa nagbigay. Very good birthday gift. Thank you talaga. I'm so happy. Susubukan ko mag-grill siguro. May chorizo dito. Unahin ko mag-grill kung pwede kong subukan later. Okay? Or tingnan lang kung anong pwedeng gawin dito. Meron namang mga instructions, Oo. Meron namang mga instructions dito. So hopefully, mapapanindigan natin ang luto-luto. Okay? Again, thank you so much sa nagbigay nito. To Melvie and Naveen, salamat talaga sa birthday gift. Gagamitin ko to para sa mga YouTube contents ko. At syempre, try na rin lang ang pag-uusapan. What better way to try this gadget with kundi magluto ng crispy pork belly. Ayan na mga ka-adventures. Unang testing pa lang. Yung kung paano namin to ginamit at saka kung paano ako nagluto ng crispy pork belly sa gadget na to, po-post ko na lang in some other times. For now, mag-enjoy lang muna tayo. Salamat ulit sa regalo. Bye!